90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Ay nako, buti pa yung mga nasa bahay, yung mga naka-work from home ngayon. Kahit hindi nakabihes o kahit hindi pa naliligo habang nagtatrabaho, okay lang. Kahit na wala masyadong ginagawa, kahit nakatitig lang sa cellphone, i-scroll, isi-search kung sino yung kamukhang artista ni Mara Tony. Carry lang, well, sa bagay, tama rin naman yung ginagawa mo. Alam mo, kung wala ka naman talaga masyadong gagawin ngayon, pwede naman. Pwede ka naman muna magpahinga, mag-relax, iwinom ng kape, or, teka nga, ito pinakamahirap na desisyon sa lahat. Kung ikaw ay papipiliin, ano mas gusto mo? Yakap o kape? Wow! Ay nako ako kasi overdose na ako sa kape. Parang gusto ko naman ng yakap. Pwede ba? Baka naman may ma-offer kayong yakap dyan, bisitahin nyo naman ako dito. Maraming pwedeng gawin. Maraming pwedeng gawin kapag maulan. Kaya kapag wala kang masyadong gagawin sa labas, diyan ka na lang sa bahay, huwag kang makulit. Huwag mo nang hayaan na may madamay pa o may mapahamak pa sa pamilya mo. Diyos ko, kayo na nga lang magkakasama, kayo na nga lang magkakamuka. Aalis ka pa ng bahay, baka mamaya ako na pa mangyari sa'yo. Huwag naman sana. Diyan ka na muna, stay at home. Huwag makulit, nood ka lang ng Love Radio. Oo, ngayon sa radyo. Hindi lang basta nakikinig sa radyo, pinapanood na po ang radyo. Ay nako, lalayo pa ba tayo? Pwede mag-food trip. Ay, Diyos ko, kahit sopas, champurado, lugaw, ano pa bang masarap? Ay, kahit sinangag na may tuyo. Ay, ang sarap niyan. Yan yung mga masasarap i-food trip, mukbang. O kaya yung may, kamatis na may suka. Ang sarap. Wow! Tapos, samahan mo ng yakap at saka kape. Ay, nako, ewan ko na lang talaga kung hindi ka pa mag-enjoy at mag-stay ng buong linggo dyan sa bahay kasama yung jowa mo o misis mo. Di sana all, ganyan yung nararamdaman. Alam mo kung swerte ka rin kung isa kang rider o isa kang driver na nakikinig ngayon kasi i-announce ko na po ang ating winner para sa Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Yes! Kaya naman kuya, kung nakikinig ka, isang rider, pakilakasan ang volume ng radyo mo dahil ikaw ang nanalo ng 1,500 pesos, kuya! Kuya Dan Ray! Congratulations! Nanalo ka ng 1,500 pesos. Isa po siyang Graba driver na may plate number na BAR 9314. Kaya naman kuya, kung naririnig mo to, Kuya Dan Ray, sumugod ka na rito at kung gusto mo madagdagan ng additional 500 pesos, magdala ka ng 3 piso. Kitain kita dito Kaya naman, habang sa mga nakikinig pa ngayon, may chance pa kayo bukas na manalo sa LKNB namin. Kaya naman tutok lang dito sa Love Radio Manila. Tuloy-tuloy ang feel-good music. Here's song by Maki. Munti ka na sumuko ang puso. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!